Hi! This is me, Jackie. Welcome back to my channel. Ang gagawin kong video ngayon ay ngayon lang kasi ako ngayon lang ako makapagluto ng yung gulay na gulay kasi ang lagi kong gulay dito is yung cabbage lang at saka yung broccoli, yun lang kasi lagi more than a year na ganun lang ang gulay ko. Ngayon nung pinagpipilitan ko kay bossing na gusto ko yung dahon. Ganun may nabili naman sila na hindi man yung inaasahan kong dahon pero at least may dahon na silang nabibigay sa akin sa ngayon after mag 2 years na ako sa kanila. So ngayon magluluto ako ng yung nilaga na manok na may gulay, yun, at sasabayan ko ng adobo ng manok din kasi yung manok hinati ko, so yung isa nilaga na may gulay, yung isa adobo. So, papakita ko sa inyo. At ito ang aking mga ingredients. Yan yung dahon na sinasabi ko. Hindi ko alam pangalan yan. At saka lalagyan ko rin ng lettuce. Ayan yung manok ko. Kasi yung isang manok na i-adobo ko ay nandyan na. Ginigisa ko na. At saka yan, syempre kailangan ng mantika. At saka ito yung mga panggisa ko. Ngayon, binoil ko na yung manok ng 2 beses kasi alam mo yung mabaho, ewan ko kung bakit siya mabaho, mabaho siya, siguro na defrost tapos freezer tapos nilagay dinala siguro dito, ewan ko kung bakit siya mabaho. So 2 beses ko na siyang binoil, tapos medyo may pagkabaho pa rin kaya igigisa ko sila bago ko lutuin sa gusto kong recipe. Dahil alangan namang itapon ko, yan na yung abasto ko this week, next week pa ulit sila magpo-purchase. So ito na, mainit na yung mantika. So ang gawin ko muna is ilagay ko na yung manok, igigisa ko na siya para medyo maprito siya, ilagay ko na siya para mas mawala pa yung amoy niya. Ayan naman, yan yung adobo. I-adobo ko siya para hindi isang kasi kailangan ko nang iluto lahat yung manok. Pangit naman kung isang recipe lang, masyadong madami. So, ganyan. Konting preto lang siya. Palakasin ko yung apoy niya. Ito naman yung adobo. Palakasin ko na rin to para ilagay ko na yung mga panggisa kong ingredients. Ilagay ko na lahat yung mga panggisang ingredients para masipsip ng manok yung damo, para mawala yung baho niya. Yan na yung luya, hati-hati. Dito naman yung isa. Yan na yung sibuyas ng nilaga. Yan. Ito yung i-adobo. Ganito yung style kong iluto nito. Hindi din nasunog doon. Dahil nga kailangan siyang maluto ng mag-isa ng husto. Dahil may amoy. Ito yung i-adobo. Adobo flavor. Ito naman na yung nilaga flavor. So, yan. Ayan, nilagay ko na yung patatas ng adobo para maluto na.
Yan yung mga maliliit yung pag-slice ko. So yan. Tapos ito naman ilagay ko na yung itong nilalaga ko, may patatas din siya. Pareho silang may patatas. Ang pagkakaiba lang, itong adobo is patatas lang ang ingredients ko. Yung nilaga, tatlong klase yung ingredients niya, yung patatas, yung lettuce, at saka yung dahon na hindi ko kilala na dahon. Ayan na yung nilaga flavor. Yung mga iba na sobrang busy, maganda rin yung technique na ganito maganda rin yung technique na yun yung sa isang lutuan mo na oras, dalawang recipe yung niluluto mo. Parang ano rin, budget time rin. Tsaka minsanan ng istorbo. So hintayin ko lang na medyo maluto ng konti yung manok pa para masipsip ng sobra yung aroma ng sibuyas, ng bawang at saka yung luya para lumayas yung mabahong amoy niya. So hintayin lang natin saglit. Ito na, dahil okay na yung manok nitong adobo, na ano na siya, na prito na siya. So lagyan ko na siya ng flavor. Lagyan ko na ng toyo. Yan na yung asin niya Tapos konting powder na pampasarap, tsaka yung pamienta, madaming pamienta. So ito na yung mamaya ko lagyan ng suka pag medyo pumasok na yung lasa, pag medyo nasipsip na yung lasa, saka ko lagyan. Pag medyo luto-luto na rin yung patatas niya, so ganyan lang siya muna. Kumusta naman ang ating nilaga? Ito naman yung nilaga. Itong nilaga, lagyan ko na rin siya ng pamienta, madami. Tapos pampasarap daw. At lagyan ko na rin ng asin na konti. Tapos ihalo ng konti para masipsip yung asin at paminta niya. Tapos mamaya lagyan ko na yan ng tubig bago ko ilagay yung mga dahon. Ito na yung nilaga natin na ano na siya. Medyo na prito na. Wala naman na siguro amoy yan. So lalagyan ko na siya ng tubig para malangga na siya. Lakasin ko na yung ayaw ko ng madaming tubig. Gusto ko lang yung tama lang na amount ng tubig na maluluto lang yung mga dahon. Ito naman, yan. Since nakakumulo na medyo naluto-luto na yung adobo, lagyan ko na siya ng suka. Tama na yan. So ayan na, hintayin lang na kumulo yung manok. Pag kumulo na, dahil may nilagay ko na yung mga ingredients na pampalasa, ilalagay ko lang mamaya na yung dahon kasi saglit lang naman maluto yung lettuce at saka yung dahon na yun na hindi ko alam ang pangalan na dahon. Ano yan siguro? Parang gulay nila yan dito So hintayin lang natin na kumulo-kulo pa yung manok para lumambot yung patatas niya. Ngayon, i-check ko na kung paano na yung lambot ng patatas. Sa adobo, okay na. Luto na siya. Patayin ko na yung apoy niya.
medyo konting boil pa yung nilaga kasi medyo matigas pa ng konti yung patatas niya. Yan na yung adobo ko. See? Dry adobo. Yan na yung adobo. Ito yung nilaga, kumukulo pa. Hindi pa masyadong malambot yung patatas niya. Mamaya pag malambot na yung patatas, ilalagay yung mga dahon. Konting kembot pa. Okay naman na siguro, malambot naman na yung patatas niya. Kaya mag-wash hand na ako para ilagay ko na itong mga dahon. Para makakain na ako ng pang afternoon and na yan, pang gabi na rin. Kasi magalasing ko na eh. Ilalagay ko na itong mga dahon. In fairness, maganda yung apoy niya. Nakaka-relax. Parang mint. Hindi naman mint, basta may amoy siyang maganda. At least na ngayon may ganito na akong dahon na makakain, na gulay na makakain. Kasi dati wala talaga. Yung repolyo lang at saka broccoli. Haluin ko lang ulit. Lettuce. Yan, ilagay na lahat yung gulay. So, konting kulo lang, mamaya luto na, kain na ako. Ito na, final na. Ito na. Siya. Yan na yung nilagang manok na may gulay. Kain na ako. Pray lang ako saglit. Then, Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and this taking which we're about to receive from thy bounty. Thank you for this food, through Christ our Lord. Amen. And Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Ewan ko kung tama yung asin. Tama. Hindi na maalat, tamtaman lang. Tapos yung nalalasahan mo yung may amoy itong gulay na to. Kasi mahirap pag laging karne lang, tapos salmon, walang gulay, mahirap. Hindi maganda sa katawan. Ano palang pangalan nito? Yung mga pinapabili ko mga pechay sana, at saka yung ibang dahon, mga celery, ganon. Ito yung dinadala ni Bossing. Siyempre pag inubos ko to lahat, healthy yung nakain ko kasi gulay . Patatas. Pag naubos na to, talaga naman sa daming gulay na kinain ko na to, makakatulog ako ng maganda, ng mahimbing mamaya. So yan ang video ko for today. Sana paki-like nyo naman at saka mag-comment na rin kung ano gusto nyo sabihin. Baka alam nyo yung gulay na yan. So thank you for watching. Bye bye.